Okay guys, andito tayo sa Malasigi. So, social experiment lang to. Tignan natin kung tutulungan tayo. Ito sila po. Try nga natin dito. Sir, sir. Sir, pwede pa magpatulong, sir? Ano yun, sir? Ano po kasi, bali. Galing pa po akong Dagupan. Oo. So ngayon magpapagas sana ako. Oo. Nalaglag pagka pa ako, nalaglag wallet ko. Hindi ko alam kung aabot pa akong Tarlac. Mabiyahe pa kasi akong Tarlac eh. Baka meron po kayo dyan, boss, kahit ano lang. Kung ano lang meron. Ikaw nahulog. Kung nga po, boss, magpapagas sana ako eh. Baka hindi na ako umabot eh. Wala din. Naabot ako ng malas. Sige, boss. Wala po talaga, boss. Ikaw yung ano yung mga. Igal. Sige, 16. Wait ko. Okay lang, boss, kung wala, magana. Ito po uwi mo, sir. Sa top na ko po uwi. Punta pa po ako ng ano eh, Tarlac po biyahe ko eh. Punta sana ako doon sa kamag-anak. Kaya nga po, natatakot na ako. Wait ko. Saan ka, boss? Nagadagupan, boss. Nagdagupan ka? Opo. Meron ka bang ID? Wala nga po, nasa wallet ko nalaglag. Ay, nahulog yung wallet mo. Nahulog nga. Ano pangalan mo? RJ Mercado po. Yun nga po eh. Sensya mo, wala kang Dapat dalang ako ID dyan naman. kung kahit ano? Dapat ikaw mo muna sa sir. Kaya nga po, hindi ko nga alam kung aabot na. Baka nga po pagkalakad biyahe-biyahe ko mawa. Malaki po yata to, sir. Ha? Malaki masyado. Problema yun, Okay sir. lang. Saan ka pupunta? Tarlac pa po. Mahulog ka pa dyan eh. Ito mo, Oo nga. Ha? yung susi eh. Okay na po ito pang-abot. Pag nagkulang, magpapalang ko na lang mukha ko doon. Tarlac pa. Oo, Tarlac. Tarlac pa. Yan na. Nahulog yung wallet mo na. Hindi, boss. Bali, vlogger po ako. Social experiment lang. Naiyak ako anyway. Bakit? Hindi, social experiment lang to. Hindi ah. Nag-vlog lang ako, kanina pa naka-record. Ate, thank you. Hindi, kanina pa nag-ano. Ano? Bali, nag-aanap ako ng ano din sa Malasigi, yung tutulong pa sa akin. Bali, boss, dahil tinulungan niyo ako, boss, may surprise ako sa inyo. Ano to, from CXP Motozone. Ano yan, parang rider bag. Salamat ha. Oo, kung di nyo man gusto, pwede nyo ibigay sa iba. Pero ano, from CXP Motozone po yan. Sponsor po natin yan. Okay, thank you. Kaya kala ko na talaga ano eh. Shoutout sana sa mga taga, Malasigi Traffic Enforcer po kayo, no? Po yung team leader namin. Ay po, sir. Bali, sir. Good job po. Mabait po ng mga staff nyo, sir. Tinulungan ako kanina, sir, dahil wala akong panggasolina. Nag-abot si sir. Nag-abot si, Salud po sa mga traffic enforcer ng Malasigi. Ate, Yes po. kayo po yung tumulong sa akin kanina, no? Bakit nyo nagawa, ba't tinutulungan nyo ako, hindi nyo naman ako kilala? Hindi naman dahil sa hindi kilala. Ang tao, pag nangangailangan ng tulong, kailangan mo talaga tulong. Tumutulong talaga. Oo. Ganun tayo mga Pinoy, di ba? Ah, nice ate, thank you. Ate, may pag-asa pa talagang mundo. Marami pa rin mababait na tao dito sa mundo. Shout out Malasigi! Ang babait nyo, pinaiyak nyo ako, Malasigi. Mangingiyak!